Nagbabala ang Department of Health o DOH Bicol sa mga residente malapit sa Bulkang Bulusan laban sa mga sakit sa respiratory system at iba pang peligro sa kalusugan dahil sa ashfall. Ayon kay Dr. Gladys Escote ng DOH Bicol, maaaring magdulot ang volcanic ash ng irritation sa respiratory tract lalo na sa mga may asthma at chronic obstruction pulmonary disease. Maaari rin itong magdulot ng pamumula, pangangati at pananakit ng mata at skin rashes. Mga bata at mga senior citizen ang kadalasang pinakaapektado ng ganitong mga sakit. Peligroso rin ang ashfall sa mga motorista dahil maaari itong magdulot ng aksidente. Una-una po natin ine-evacuate ay ang mga kabataan at ang mga senior citizen, no? Pero kahit hindi po senior citizen, yung nasa kalagitnang age group, kung sila po ay may mga history na talaga ng karamdaman, like ay mga na-stroke na pasyente natin, no? Yung mga immunocompromised, yung may mga history na lang sakit sa baga, kasama po sila sa ini-evacuate na natin para makaiwas sa lalong peligro. Upang maiwasan ito, pinayuhan ng DOH ang mga apektadong residente na magsuot ng face mask at goggles. Manatiling nasa loob ng bahay hanggat maaari. Magsabit ng mamasa-masang kurtina sa mga bintana at pinto. Hugasan ng mabuti ang mga mata ng maligamgam na tubig. Kung makapasok ang abo, iwasan ng pagkuskos. Hugasan ng mabuti ang mga pagkain at ang mga kamay bago kumain at magluto. Agad naman daw kumonsulta sa doktor kung may kakaibang maramdaman matapos na ma-expose sa ashfall, lalo na kung mahirapan sa paghinga. Sa ating pong mga kababayan, lalo na po dyan sa Sorsogon, iba yung pag-iingat po ang ating paalala sa lahat, at kung hindi naman po kayo sa Sorsogon, as much as possible, limit na lang po muna ang pamamasyal, no, para makaiwas din po tayo kasi hindi rin po natin alam kung kailan ulit bubuga ng panibagong ash o kailan ulit magkakaroon ng ashfall ang Bulusan Volcano, no? Samantala, bilang paunang tulong na mahagi na rin umano ang kanilang opisina sa Sorsogon ng mga face mask at hygiene kit sa mga apektadong komunidad. Sila po ay nakapag-distribute na rin ng mga additional face masks, tsaka mga ibang gamot, at mga hygiene kits. Sa ngayon po, ang departamento po, ang regional office ng Department of Health ay nag-aantabay din lang po kung ano pa ang kailangan. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares.